Naunahan ka patuloy sa kabila ko. Naunahan ka patuloy. Juicy mo kasi. Juicy mo. Yan. Naunahan ka tuloy. Kakalagay lang ko lang mga ito. Yun! Dami! Grabe talaga mga ito. Sus ko. Uy! Oh! Yan naman! Malaki-laki! Huli natin mga toy. Oh. Good morning ulit mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin mga toy. So rest back tayo mga toy. Sa pangatlong pagkakataon dito sa may likod ng Makati Park. At abangan nyo rin mga toy yung shoutout natin. Ito yung daan papunta doon mga sa spot natin. Ayan, Makati Park yan mga toy dyan. A few moments later. Pakainin mo natin mga toy. Nakaraan kasi mga toy, kunti lang yung dala natin pakain. So ngayon dami-damihan natin. Yun, sit up tayo mga toy. So dalawang pamiwas ulit yung gagawin natin mga toy. Uy, happy birthday nga pala sa sa kuya namin, Kuya Ronnie Jaime. Yun, happy birthday. Shoutout sa'yo kuya, mabuhay ka kuya. At siyempre sa palaasa na kumpare ko, si John Paul. Puro mga to, puro pangako na gustong sumama ng pamiwas natin. Pero pag nakuha na yung ayuda natin, di na pumupunta. Just lang. Bago ka na para John Paul. Yun, good morning sa inyo pala mga toy. At sana magustuhan nyo ulit mga toy yung gagawin nating fishing adventures dito. Bali pangatlong respect na rin to dito mga toy kung saan tayo nakakuha ng plapla na malaki. Yun, shoutout nga pala sa taga-sulat ng natin, shoutout si Hana Sophia Yagel. Yun. At sa kambal niyang si Pauline. Yun. Ito mga toy, medyo marami-rami yung shoutout natin. So habang nakabitinwit tayo, bali magsa-shoutout tayo. So yun mga toy, bibira na natin yung yung una nating sit up. So ganun lang ulit mga toy, sit up natin tapos yung laling ulit, bali ganyan lang mga toy hanggang hanggang didi natin. Ay, sana Lord makakuha po. Good. Okay. One down. Ito pangalawang sit up. Ganun ulit. Yun, chinilas lang floater natin mga toy. Pag sumabit okay lang, putol kagad. Yun, sana makada. Uy, kinagat mo mga toy. Kinagat mo. Sus, Ginoo. Ginira na pala Yun, shoutout nga pala sa bago nating subscriber. Kay Kachoy Noel at Kachoy Michael. Yun, shoutout. Yung nakaraan na binigyan natin ng ayuda. Mga tropa natin sa Cavite. Breakfast tayo mga kayo, breakfast tayo. Pandesal mga toy, pandesal. Makadali tayo mga toy, mga aga. Shoutout pala tayo, mga toy, shoutout tayo. Huwag kayong magsasawa mga toy manood sa mga upload natin. Yun, shoutout nga pala kay Rodel Abaha. Yun, Riding Thunders TV, Best and Beef. Yun, shoutout. Nelson Navia Juniors, Talim PH. Yun, Miralyn Paris Vlogs. Yun, shoutout. Mapa Daily Life. Yun, shoutout. Great Fishing Life. Yun, shoutout. Thank you sa inyo. Joe Moto Vlog. Yun, shoutout. Prince Pabarlan. Yun, shoutout sa tropa natin. Masupport naman ito mga tayo. Yung manabay itong vlogger dyan sa Guadalupe. So yun mga tayo, focus mga tayo. Kinahagat mga tayo, kinahagat. Yun, meron mga tayo. Ay, maliit mga tayo. Yun, maliit mga tayo, pakawalan natin ito. 2.5. 3 fingers mga tayo, pili na yan. Kukuhin natin. Maliit. Sabihan mo muna yung mga kamag-anak mo yung mga lalaki. Mukhang mag-video ka na sila mga to.
Yung kinakagat. Oh, huli mga tayo, huli. Oh. Ay, malapad. Ayan mga tayo. Oh, yari. Thank you. 1-0 tayo, good size. Uy, ito lang dyan. Daming water lily lang mga to. Uy, kinagat nila sila. Naku, mga to yun. Oh, good size yan mga to eh. Good size yan mga to. Ay, naku, naano na yung ino natin. Napot na ng ano. Uy. Race na mga to eh. 2-0. Shoutout tayo ulit. Shoutout kay Rico Balagot. Yun, shoutout ka Joy. Kay Baron TV, shoutout. Bicolanong Calvo, yun, shoutout. Pabibi Boys TV, yun, shoutout. Bayabas Angler, yun, shoutout. Mating tong Bayabas parang siya oy, shoutout nga pala kay Kabiwas TV. Yun, shoutout. Mahilig mayabas yun eh. Jokes lang mga rin. John Fishing TV. Jonix Vlogs, yun. Taguki TV, yun, shoutout. Ako mate, puro lang tayo pain. Mukhang natuto na sila mate. Nagdala na ata sila ng chopstick. Natuto na silang mag chopstick sa bula sa pagkain. Puro na lang tayo pain Natuto na sila mate, may chopstick na, may chani na dala. Oh, yari mga ito. Dali. Huli. Pero mga ito, pangatlo na natin mga ito eh. Pangatlo. Parang ginagat pa yung isa mga ito. Ganda talaga. Out. Magandang bitaw na naman. Ulit. Inubos na naman siguro to. Oh, hindi ko na nga ba Tinira mga tayo. Ay, nako sa inyo. Nagtsatsanik na kayo. Ang daming bikers na. Ay. Huli ka! Yo! Laki mga tayo, laki. Oh, laki mga tayo. Ang laki-laki ng bulaklak. Ginagawa mo. Yun, shoutout nga pala sa mga mga bikers. Taas. Yan ang technique niya mga kapatid. Dapat pagbira mo, may nakaabang kagad na isa ulit dun. Kasi para di sila umalis mga kapatid. Uy, mga kapatid, ano yan? Bali. Jesus, wala na. Kasi silang walang pain. Sila mabilis yung pain natin. Ay, shoutout nga pala kay Peter Big. Nagbigay ng cooler natin. Saka siyempre, pasalamat tayo, Coleman Philippines. Yun, baka naman. Baka naman yun, may boat na butas. Pabulganize ko na lang. Pang fishing adventures natin, maganda sana. Yun na naman mga tayo, yun na. Huli ka! Jesus! Wala na, naubos na. Huli! Doon! Huli! Oh! Hey, salamat talaga. Uy! Nakakatawa talaga yung spot na to. Oh.
mga tay. Wala, chinopstick. Yun, laki yan mga tay. May bangus. May babaw yung bangus mga tay. Huwag natin sabihin na may bangus sa harapan natin. Mamaya lambatin. Upanti nila eh. Dami pa naman namamanti dyan mga tay. Mga mamaya pantin tong harapan natin. Yakit tayo. Mga tay, pasensya na nga pala mga tay. Medyo laging minsan ano yung video natin minsan 20 plus 20 minutes na higit. Dapat talaga mga tay sana dapat mga 12 lang talaga dapat para di kayo mainip. Ano, ano? Ay, mga tay. Oh, yan na naman. Ay, malaki-laki. May kasama pang ano. May kasama pang ano, dahon ng ano, akasya. Bakit? Di naman pa, Uy, naku. Talaga sa talaga. Grabe yun. Nakailan ba tayo? 5. Natuto na silang mag-chani at mag-chopstick. Pero huli pa rin sila kay Rodjoy Fishing. At kasi ang ating pamain ay may gayuma. May gayuma ang ating pamiwas. Ito kayo. Marami ka rin, boy. Yung mga nakalimutan na naman. Shoutout nga pala kay Master James Vlogs. Yun, shoutout ka Joy. Bicolana Envigas. Yun, shoutout. Wild Drunker KSA Vlog. Yun, shoutout. Uy, lakay, ingat ka dyan sa ano, sa Riyadh, sa pagdadrive mo. Ayun mga tay, hindi na naman mga tay. Uy. Sus, naku, ito isa. Yun, yari. Grabe talaga mga tay. Sus, uy. Dapat dalawa yun. Ganda ng takbo natin. Tanggal na pati. Aray. Wala nang laman yun. Wala nang bulati isa. Matay ah. The best fishing spot talaga. Best fishing spot talaga. Yun, Insa Anglers, shout out, punta na kayo dito mga toy. Hindi sila pumunta dito, maganda rin kasi kibitan mga sa Binangonan. Shout out nga pala sa ano, Riding Thunders TV. Yun, shout out sa kasal natin. Napakabait na vlogger dyan sa Binangonan mga toy. Napaka-supportive. Mati banda rito. Tapos pag gumagano sa bandaro. Banda ka ron, bandaro. Kinikibit na naman isa oh. Wow. Uy, nagsira. Ay, naku, napaka-good size mga tayo talaga. Buenas mo naman! Ay, shoutout talaga kay ano, kay Tupi. Yun, may ayuda ka na naman sa akin, Tupi. Katsoy Tupi. At kay ano, Katsoy Michael. Comment kayo ha. Nasarapan kayo sa tilapyang ayuda natin. Katsoy Tupi at Katsoy Noel. Shout out mga toy. Siyempre shout out natin talaga yung mga silent viewer mga toy. Siguro pag bottom mga toy, pwede rin siguro. Mas ubrata pag bottom yung ano yung set up dito sa area natin. Yun, last na shout out natin mga toy. Tapos focus na tayo. At maya uwi na tayo. Mga ano lang siguro tayo. Mga alas 10 lang.
At bibigyan natin ng ayuda yung birthday boys. Ayun. Shoutout kay Prince Pabarlan, yung shoutout. Our Brothers Adventures TV, shoutout. Lex TV Official, yun shoutout. Limits Vlogs 1, yun shoutout. Para Padagat TV, shoutout. At siyempre shoutout sa grupo ng Insi Anglers. Sila Kabiwas TV, Philip Robles, Kachoy Lito, Kachoy Jan, Riding Thunders TV, Ads, Saldo Eats TV, yung Kachoy Joy. Sila, sino ba? Marami na kami mga sa Insi Anglers. Baka gusto nyo mga ito, sumali sa Insi Anglers group sa AB Feeds ni nag-organize yan, si Pitonggo TV. Yun, si Pitonggo, shoutout. Pitonggo TV, shoutout. Yun, focus tayo mate. Focus tayo sa pag-iinigos. Sana i-like and share nyo mate kung nyo. Tapos wag nyo nang kalimutan i-notification bell para lagi kayong update sa natin sa panibagong mga vlog ni Lord J. Fishing. Yo. Thank you mate. Focus tayo mate. Focus tayo sa yun, kinakagat ko naman mate. Mate, tinitira na mate. Uy! Yari. Ala, yun. Biglang nawala uploader, meron na pala. Mate yun. Wow! Naman Wala, nakarami na tayo. Ilan na kaya ito? Yan, kinakagat na. Yan, lubog na mga katoy. Mayroon nga. Mayroon nga mga katoy. Kinira pa rin kahit konti. Mulati. Ang lampad pati mga katoy. Problem. Ang sarap-sarap talaga. Gusto ko, dapat ganun. Hindi lang puro kayo tiyanik sa chopstick. Kailangan matuturing kayo mag-supply. Diyan ka lang. Dito, sigurado to. Maganda yung hatak ko. Yung sabi ko na nga ba, nangyari. Mga kayo. Gandang bitaw mga kayo. Grabe itong ispat ito, the best. Punta na kayo dito mga kayo. Ito lang ito sa mga di pa nakakalang sa spot natin yun. Kalayaan Bridge yan mga tayo, papuntang BGC to. Tapos sa puntang Ortigas Capitolio, kabila. Kung pupunta lang kayo dito mga tayo, kahit na mga alas 3 ganyan. Or halimbawa bago pumasok, kung mga pang alas 9 yung nyo, sumaglit lang kayo dito mga tayo. 2 oras sigurado. May pang ulam na. May pambaon pa. Nakagat na naman isa umali nag-dribble, naglukso. Teka lang boy, teka lang. Time out lang muna. Uy. Teka lang, pain pa ako. Uy. Mamaya. Ginagawa mo. Sige, namnamin mo muna yan. Yan, namnamin mo. Sige. Namnamin mo. Tara. Namnamin mo muna yan. Sige. Yan. Yun. Naku, naunaan ka patuloy. Sa kabila ko. Naunaan ka patuloy. Ang juicy mo kasi. Juicy mo eh. Yan, naunaan ka tuloy. Kakalagay lang ko lang mo ito. Buenas mo naman. Juicy ka pa kasi eh. Ayaw mo pa kainin.
Nakakatuloy ng ano. Yan. Dati, di-dribble na lang mga kati. Grabe. Hyper talaga mga ano dito mga kati. Oh, yari ka na lang siya. Oh. Oh. Oh, mga kati. Hyper, grabe mga ano dito. Tilapia dito. Napaka-high. Uy, yung isa. Yung isa. Yung isa. Ala, yung isa. Kinakagat. Uy. Yung isa natin. Yun. Yari ko. Ay, sus. Ginoo. Maliit. Oh. Punta ka muna dun sa anyo ha. Balik kita dun. Nakadalawang release na tayo. Oo. Magpalaki ka muna dun ha. Napakadabis talaga. Ay, Diyos ko. Thank you talaga Lord sa biyaya ng Ilog Pasig. Grabe, the best fishing spot talaga. Wala na ako ibang masabi kundi the best. kahit ilang stock mo ata dito mga tol. Basta alagaan mo lang ng ano, pagkain. Jackpot na naman tayo. Bali, maraming salamat ulit sa pagsama sa ating ano, fishing adventures. Pangatlong restock na natin to rito mga tol. Mga tol, nakadali pa ako. May umabol pa ulit oh. Niligpit ko na sa ano oh. Nakadali pa, tumalapad pa to. Oh. Ayos. Thank you sa inyo mga toy. Maraming salamat. Pakita natin mga toy yung ano, huli natin. Huli natin mga toy. Oh. Grabe mga toy no. Ayos. Thank you Lord.